Hello mga iring banban, welcome to my YouTube channel. Nami dito sa Marina nga bag-o no sa Dubai. So kuig na ko si with Madame Wakwak. Hello mga iring banban, welcome to my YouTube channel. Nami dito sa Marina nga bag-o no sa Dubai. So kuig na ko si with Madame Wakwak kay mag-try ni sa bagong nga bangka. So mo ni siya ang new marina here in Dubai. So naatadri karon sa ABRA.TOUR. So sabayin nyo kami mga iring badbanon, pupunta kami doon, no? So let's go. Yes, very nice place. Kuwig na po si Madame Wakwak and taga Emirates Airline. Shana, invite them. So mao ni siya mga iring banbanon. So mao ni siya ang bagong nga marina dito sa Dubai, no? I think they have 3 marinas here in Dubai. The other one in Business Bay and the main one is the other side in GBR. And this is the last one, I think so. So this is nice. It's beautiful place. Oh yeah. Say hi kabayan. Yeah, Dubai Harbor to dito bago pala. Bisaya ka? Ha? Bisaya ka? Ilocano. Dahil mo kung kailang kapten. So mo ni siya mga iring banban noon. Say hi to everyone. So mo ni siya ang bagong nga marina dito sa Dubai, no? I think they have 3 marinas here in Dubai. The other one in Business Bay and the main one is the other side in GBR. And this is the last one, I think so. So this is nice. It's beautiful place. Oh yeah. Say hi kabayan. Yeah, Dubai Harbor to dito bago pala. Bisaya ka? Ha? Bisaya ka? Ilocano. Dahil mo kung kailang kapten. So mo ni siya mga iring banban noon. Say hi to everyone.
Mao ni siya mga iring. I think this is also the Dubai Harbor. It's really nice, no? Very nice. Wow, it's nice. So this is our, yeah, we're here in ABRA.TOURs. So nag-ano kami, nag-testing, no? Ni with Madame Wakwak. So dito na kami. Sana on. So ayan na. So this is ABRA.TOUR. Hello everyone. Picture, nanay! Natatakot na mahulog si nanay. Ping. Ayun. Okay. Dito tayo. Everyone, so dito tayo ngayon. Dito natin gagalaman ang ating Iwan ang dito. Gcash portion. Kaya dapat makinig talaga kayo at manood. Manood kasi dito natin gagalapin ang ating Gcash. Ganda, pwede dito din, no? So ayan, may pasabog si Madame Wakwak. O ayan, pasabog na guys, pasabog na dito, sumabog na ang aking utot. Kaya amuyin nyo na ang aking utot kasi sasabog na siya. Ayan, yes, sa Marina ka, yes, we are in the Marina, everybody. We are in the Marina, everybody, of course, diba? Marina talaga kasi may mga boat. Alangan naman kung sa helipad. Alangan naman kung sa meron bang helicopter sa sa Marina? Pwede kung magpadala ka ng helicopter, why not? Ayan, ganda talaga. Ayan, pa-share nyo muna ating live video. Abangan natin na umabot tayo ng 800 viewers para magkaroon tayo ng Gcash. 5 tao po ang mananalo ng tag 200 pesos sa ating pa-Gcash. Kaya kailangan nyo 8:30. O ayan, reschedule natin yung ating reschedule ng ating Gcash. Sheila Crudson. Hi, Madam Sheila. Super wow talaga. Come and visit Dubai. Alam niyo po, Dubai is the best place to visit right now. There is no Europe that can compare Dubai right now. No USA, no anywhere else. Sobrang Dubai lang talaga ang the best place to visit right now. It's the safest. Meron ng beach, napakaganda ang weather. Kung gusto mo ng snow, meron snow. Kung gusto mo ng disyerto, meron disyerto. Kung gusto mo ng putik, meron putik. Linisin mo muna ang putik sa iyong mukha. Bago mo linisin ang putik ng aking mukha, linisin mo muna ang putik sa iyong mukha. Ganon. Ay ganon, kaya may putik. Meron din maraming itik. O, ayan ang isa ka itik. O, ayan rin ba't Hello! Enjoy lang! Roel Ocular! Hi, Roel! Linda! Shout out! Kujan! Early na lupa na lang bigas pa ng grocery basket. Towering Jera, yes! So tomorrow na ang ating Gcash kasi walang masyadong nanood. Kailangan abot tayo ng 800 viewers. Hindi kasi ako kumakain. Pag kumakain ako, ang dami na nanood. This is the Unity Reality. Correct! Kaya pala walang nanonood ngayon kasi BBM Sarah All pala. Ang dami-dami kasi nanonood. Kaya okay lang, excuse. Let's do that tomorrow, everybody, everyone. Ayan, basta wag, agoy! Badbanon, Eric Badbanon. Basta wag niyong kalimutan, iboto si BBM #Sarah All. Yan. Yan
with Madame Wakwak and Hiring Banpanon. So, gusto mo pa-reserve, just contact with Madame Wakwak and the managers here. So, ito, first time ko dito sa Dubai Harbor. Anong Dubai place? Tour, Marina Harbor. Harbor, yun. This is Marina Harbor. So, this is the new place. So, this is really nice place. Pag any inquiries, just speak. And mura lang. It's for 1 hour. It's about later. Late. Oo.